Ayun, good morning, good morning. Shout out. Shout out sa Najuran. Maprak. King Abdullah. King Abdullah is Najuran is Saudi. So maraming mga kabayan dito. Shout out sa mga kabayan natin dito. May maprak dito sa Kabayan Store. Ito, yun. Dito ang bagsakan ng Najuran, Maprak, Kabayan Store. Mga Pilipino dyan, marami. So, papunta kami sa Bacala, restaurant ng Lucky Pinoy. Lucky Pinoy, restaurant ng Pilipino dito sa Najuran, Maprak, Saudi Arabia. May mga Pilipino dito. Pinay. So, ayan. So, welcome. Dito na kami. Boss, good thing. Kain gabi palagi, kaya uwi na kami. Grabe yan. Hindi kayo gano'n busy. Naku, Mamaya. Oo. vlogger yata yung kasama mo. Ano bang tip ka? Ha? Ano Team bang B. tip mo? Pang-release lang mo ka. Team Paris. Pares. Pare sa'yo no? Pares. Meron. Ano sa'yo mo bro? Ano pang mga available? Mga anong mayroon pa? Bulalo ko? May bulalo. Bulalo. Uy. Naubos na? Marami. Pabulo. Oo na, bulalo. Bulalo. Oo. Ano dalawa? Ano pa mayroon? Saya, Pares daw. Pare sa bulalo sa atin. Naka-live tayo dyan. Uy, live siya eh. Hello. Live sa live. Hello sa mga viewers. Ay, di yan live. Shout out na pinagagwapo sa Cebu. Kakain daw po sila ng pares at saka bulalo. Bulalo. Ito po yung aming bulalo. Yeah. Pansit. Pansit. Lulutuin pa. Okay na yan. Okay na yung bulalo at saka ram. Ano pala siya? Live siya. Nag-live. Sige sir, live mo kami. Oo. Baka bigla kaming maging mag-viral. Viral sa Najiran. Anong oras kayo nagluto? Alas 12? Alauna? Mga 9, gano'n. Sabi nandito na kami. Pero nalit kami kanina eh, masarap patulog. Medyo- Kaya pala masarap patulog, umulan pala. Tapan kami sa tulong. Buong Najuran yata, Zak? Ano po na ako ng ano? Sige. Pares. Sa mga bulalo. Oo, dito kami. Ay, boy. So, yun, sa gustong kumain, punta lang kayo dito sa Maprak, Najuran, Saudi Arabia.